Maraming tama, marami ring mali. Pero nananalig kami na itutuwid mo yung mga kamalian noon. Yan ang aming yan ang basing ng aming pagmamahal sa iyo. Okay? Wala na kaming pakialam sa mga Marcos at Romualdez. Alam na alam namin no, na halang ang mga kaluluwa ng mga yan. Kumusta po kayo lahat dyan mga kababayan? Welcome back sa PHFT. Napakahalaga po ng video na ito mga kababayan. Dito sa video na ito, meron pong panawagan. Itong si Ma'am Sass, dito kay Vice President Sarah Duterte. Tumindig ka na, Vice President. Ha? Malulubog ka sa administrasyon na ito. Pagka hindi ka pa tumindig, sasama kang lulubog sa administrasyon na ito. Kasi unitim ka eh. Sa ayaw sa gusto mo, pagka merong nangyaring uh, pagbaba dito kay uh, President Bongbong Marcos at hindi mo tinitindigan yung mga major issue kagaya ng mga isinisiwalat nito si Ma'am Sastro Gando Saso, eh, lulubog at lulubog ka dyan. At hindi ka masasalba ng mga taga-suporna ni President Duterte, kaming mga DDS. Mahihirapan kang isalba pagka lumubog ka kasabay nitong administrasyon na to dahil nakatatak ang unity. team. Ha? Diyan sa pangalan mo. Napansin niyo po yun, nung lumagapak yung rating ni PBBM, anong nangyari kay BP Sara? Sumama siya, bumaba yung rating niya. Habang nasa likod ka ng administrasyon na to at nakita niyo naman po kung anong ginagawang kababuyan pang sa inyo nitong administrasyon na to. Yung, yung pinsan niya sa House of Representatives, yung speaker na pinsan niya, nakita niyo po kung paano kayo binaboy ng mga kongresman sa loob ng House of Representatives. Ngayon, kung di pa po kayo titindig, eh wala po talaga. Hmm? Wala na po. Dito sa PH update masasabi po natin, wala na. GG na po tayo, tapos na tayo. Isipin niyo mga kababayan, lahat ng ahensya ng pamahalaan, pag sinabi executive agency, COA, uh, DepEd, uh, ano pa? Uh, Armed Forces, Navy. Lahat po yan. Merong COA audit report. Nalalaman ng taong bayan kung saan winawaldas nitong mga ahensya na to Yung pondo ng pamahalaan. Yung binigay sa kanilang pondo. Pero itong Senado at Kongreso, wala po mga kababayan. Wala pong makita ang ating mga kababayan na COA report kaugnay kung paano ginagasta nitong mga uh, congressman at senador, yung pondong ibinibigay sa kanila. Meron silang nakalabas. Sinasabi lang si congressman A gumasta ng 787 million pesos. Saan dinala yung 78 million? Yung tanong doon. Naka-itemize. May audit yung uh, 87 million. Wala po tayong nakikita ganun. Kaya ang panawagan ngayon ng mga legit DDS dito kay VP Sara, kung ayaw niyong lumubog kasabay ng administrasyon na to. Kasi hindi po mapipigilan ang paglubog ng administrasyon na to sa totoo lang. Ito po ang ating nakikita dyan. Hindi mapipigilan kahit ano pang sandamakmak na bigas pa at photo ops ang ilagay nyo sa likod nitong si President Bongbong Marcos. Lulubog at lulubog ang administrasyon na to dahil sa malawakang corruption. Oh. Anong nangyayari sa ating mga paliparan? Ha? Sinusubo nila yung pera ng mga OFW, yung mga dumarating. Hmm. Nagbabalikan na naman po yung mga masasamang loob sa karsada. Yung illegal na droga, nagbabalikan na naman po. Kaya ang trajectory nitong administrasyon na ito, hindi naman po pataas kagaya kay Tatay Digong yung mamimaintain niya yung napakagandang satisfaction rate sa ating mga kababayan, trust rating sa ating mga kababayan. Ang trajectory po nito pababa. Noong, noong uh, election, sobrang taas. Ayun, kung kailan naging presidente na itong si Bongbong Marcos, wala pababa na po yan. Ano bang nabago? Wala naman. Anong bagong Pilipinas? Nabago lang yung mukha pero Pilipinas, panahon po ni Panot ito, galawang dilawan po ang ginagawa ng administrasyon na ito. Pakinggan po natin itong si Ma'am Sasrugan. Sasug. Kakalungkot naman. Grabe tahimik na tahimik po talaga yung mainstream media. No? Ibang klase. Wala na po talagang mangyayari sa bansa natin kaya GG na po ikang. <laughs> Iba't ibang opisyal so, ng gobyerno, GG lalo na, na sa military GG. na ako ay um, pinadalhan ng email, um, statement of encouragement, iba pang mga opisyal ng gobyerno, na sawang-sawa na sa lumang sistema. Hello sa mga sakit. ah um, may mga sasagutin lang ako mga ibang puna, no, Ng mga... Uunahin po na natin ito para let's get this out of the way. Mm. Ang sabi nila, bakit ngayon lang daw ako nagsasalita about sa legalized corruption na ito ng Congress, eh matagal na daw pala ito. Okay. Bakit hindi daw nung panahon ni Duterte, o panahon ni Aquino, o panahon ni ganito, ni ganyan. Okay, hello sa mga taga Misamis Oriental at mga ta nasa Taiwan at Butuan City. Well, tama naman yung tanong. Bakit ngayon lang? Correct. <laughs> ngayon ko lang din naman nalaman. <laughs> Pero ang mas magandang tanong is mm. humarap ka sa salamin. Mm. At tanungin mo yung nasa salamin kung bakit hindi ikaw ang nag-reveal nito. Kalon. Hindi ba pareho pare, pare pareho lamang tayong nanumpa sa watawat ng Pilipinas, sa pamamagitan ng panatang makabayan. At ang unang-una nating sinabi, iniibig ko ang Pilipinas. Hello sa mga taga-tundo. At ang isa sa mga sinumpa natin sa watawat ng Pilipinas mula ng bata pa tayo, ay tutuparin ko ang tungkulin ng isang mamamayang makabayan. So bago mo ko tanungin kung bakit ngayon lang ako nagsasalita tungkol dito, ay dapat tanungin mo muna ang iyong sarili dahil pareho lang tayong nanumpa sa watawat ng ating bayan mula tayo'y bata pa na iniibig natin ang Pilipinas at tutuparin natin ang tungkulin ng isang mamamayan. At tanungin mo rin kung bakit kailangan mong tanungin kung bakit ngayon ko lang ito nire-reveal. Dahil kung hindi ko ito i-reveal ngayon, maglalakas loob ka ba na gawin ang ginagawa ko ngayon? Correct. Tanungin mo rin, kung bakit ako... Tayo po medyo nadismaya tayo, no? Doon sa... Uh, napanood po natin yung mga kabuoang... Kabubu kabuoang mga vlog nitong si Ma'am Jam Magno. Hindi naman po ganun yung style of vlogging ni Jam Magno. Tsaka hindi... Talagang alam natin Duterte supporter siya. Pero hindi po natin alam kung anong nangyari ngayon sa kanya. Ko ang nag-reveal. At hindi ang mi ang mainstream media, hmm. ang ABS-CBN, ang GMA News, ang Channel 5, ang Inquirer, ang Rappler, at iba pang pahayagan. Bakit hindi sila? Hindi ba para sila sa katotohanan? Correct. So, bakit kasalanan ko pa ngayon mm. na ako ang nagre-reveal at hindi ikaw at ang mga taong sinusuportahan mo? Ayan. Hindi ba't sila ang malilinis? Sila ang hindi lang magnanakaw sa gobyerno at for transparency? So, dapat sila ang tanungin mo, bakit hindi sila ang nagsasalita tungkol dito gayong mas marangal pala sila kaysa sa akin. Correct. Tama. Eh kaya ako nag-reveal ngayon dahil ngayon ko lang din ito nalaman. Ayun. Hindi ko ito alam dati. Dahil katulad din ako ng karamihan sa OFWs. Sa totoo lang, wala pong may alam dyan sa mga isiniwalat ni Harley ka. kundi sila-sila lang dyan sa loob ng House of Representatives. Sila-sila lang po ang nakakaalam. Karamihan. Sa mga maliliit na tao ng Pilipinas, akala namin ay ginagastos ng tama hanggang sa huling sentimo ang kaperahan ng bawat isang mamamayan na nagpapakapagod araw-araw upang may pambayad ng buwis. Ayun. Hmm. Kung hindi ako, e eh sino dapat ang mag-reveal? isulat ninyo sa inyong comment, comment section, sino ba dapat ang mag-reveal? At tanongin nyo, bakit hindi yon ang nagsasalita? Hmm. Ikalawa. Tsaka dapat kung talagang kung talagang for transparency yung mga ibang ahensya ng pamahalaan, dapat magsalita na po sila dito sa issue na to. Dahil sumusobra na po. No? Tsaka yung mainstream media, dapat mag-react, mag-ano rin, i-ano nyo rin, ibalita Kaso baka nabusala na rin po yung bibig ng mga to, kaya okay lang, no? Kahit saan dalhin itong mga congressman o no? senador na to yung pera natin, okay lang sa kanila. may eh, nakakuha naman sila dyan, eh. Um, alam niya naman na isa ako sa mga supporter ni Inday. Pero isa lang, gusto ko lang maging brutally honest, no? At Trump kay Vice President hmm. Inday Sara. Dal alam nyo, ang mga DDS nung panahon ni Duterte, pinupo na rin namin ang gobyerno. Lahat kami. Kaya kita mo si Maharlika, no? Si Maharlika ay bumoboldjack 'yan nung panahon ni Duterte. Lahat nagsasalita ko may makitang mali. Alam mo, uh, Vice President Inday Sara, sa totoo lang, hindi lahat kami ay eh, natutuwa. Yan. Yeah dyan sa issue ng confidential fund mo. Okay? Yang, yang tinanggap ng Office of the Vice President mula sa Office of the President. Hindi namin, lahat kami nag-uusap sa aming mga GC, uh, sa aming mga panahon na magkakasama kami, at iniisip namin bakit tinanggap ng Office of the Vice President ang perang ito na mag-end -e of the year na hindi namin ito maintindihan. Madam Vice President, hindi kami natutuwa. Okay? Siguro ay dapat magpaliwanag ka bakit ito tinanggap ng office of the Vice President mula sa Office of the President na mag-end -e of the year na. So, 'yun lang, Madam Vice President. Gusto ko lang sabihin, no? We are your supporter at ang totoong supporter ay hindi hinahayaang mapunta sa kaparakarakan ang kanyang sinusuportahan dahil yan ang tunay na pagmamahal. Katulad ng mga pagmamahal ng mga magulang natin na tayo nung lumalaki ay pinapagalitan tayo at itinutuwid, sinusuway kung tayo ay nalilihis ng landas. Ganyan din kaming mga nagmamahal sa iyo. Vice President Sara Duterte, mm. hindi namin maintindihan itong nangyayari. Marami sa amin. At marami ang gusto magsalita, wala lang lakas ng loob, no? Syempre, kung magsasalita sila ng ganyan, laban sa isang Duterte, yung mga Uh, DDS naman na sobrang panatiko ang lulusog sa kanila pero wala akong pakialam. So gusto ko lang sabihin yan sa iyo, Madam Vice President, mahal ka namin at ayaw ka naming malis ng landas. Cool. Dahil inilukluk ka namin no? ng ah uh, Majority ng Pilipino dahil naniniwala kami sa sinimulan ng tatay mo. Hindi kumpleto yung nagawa ng tatay mo. Okay? Maraming mali. Maraming tama. Marami ring mali. Pero nananalig kami na itutuwid mo yung mga kamalian noon. Yan ang aming yan ang basing ng aming pagmamahal sa iyo. Okay? Wala na kaming pakialam sa mga Marcos at Romualdez. Alam na alam namin, no? Nakalang ang mga kaluluwa ng mga yan. Okay? Pero syempre, katulad ng iba, naniniwala kami sa redemption. Pero hindi na redemption ang nangyayari. Hindi na po. No? Hindi ito ang bagong Pilipinas na aming kinakanta nung eleksyon. Correct! Ito ay lumang Pilipinas. Luma. Mm. At sana, Vice President Inday Sara Duterte, bago ka pa mahulog at tuluyang tuluyang lumunog sa kumunoy ng lumang sistema mm. ay tumindog ka para sa tama. Dahil uh, alam nyo, ang daming Diyos Biyo ang dami ng matatag... Alam mo yung marami ng... Uh, uh, yung mga magulang namin, ha, itong generation namin, pa later years na sila, pap mamamatay mm. na yung mga yan. Eh. Correct, correct. Yung generation namin, ha, yung mga magulang namin, mamamatay na. Yung iba, namatay na yung mga magulang namin. Mm. Na hindi man lang sila uh, mamamatay, na masabi nilang nagbago yung Pilipinas. Correct. Ito pong galawan nitong administrasyon na to sa totoo lang. Galawan po to ng Pinoy administration. Puro katrapuhan, puro kalokohan, no? Yung mga kalokohan sa naiya, nag nagsasab nagbabalikan na naman po. Oh. Kung merong uh, pidap dap nung panahon ni Pinoy, eh ngayon po, meron po tayo 1.6 billion Uh, extraordinary expenses. See? Ano na pong nangyayari sa ating uh, pamahalaan? Bakit nananahimik kayo? Kala ko ba yung mga yung uh, mga media dyan for uh, good governance? For transparency? Para sa kapakanan ng uh, mga kababayan natin? Walang pinuprotektahan? Walang oo no? Asan na yung servisyon? Totoo lamang. Bakit hindi nyo halukayin sa liksikin kung ano nga ba itong puno dulo ng uh, pagiging uh, classified uh, kung saan ginagamit ng House at Senate yung kanilang pondo? Bakit walang impormasyon na taong bayan dyan? Nakalagay lang, uh, eto eh, si Congressman ganito, binigyan ng ganito kalaki. Hindi dapat ganun. Dapat. Naka-audit yan sa kuha kung magkano talaga yung ginagasta ng kada congressman at kung saan dinala yung pera ng sambayan ng Pilipino. Pero karamihan sa kanila, nabigyan ng pag-asa na yung tatay mo hmm. ay na-elect. Correct. <laughs> May mga ginawa siyang maganda pero hindi hmm. kumpleto. May mga malimit. 'di ba? Maraming nangyaring hindi Sa totoo lang mahirap po talaga depensahan. Ako, ewan ko ba kung ano na panahon bisay. ng tatay mo, pero alam namin na his heart is on the right place. Kailangan lang na i-push pa. So, kung sawang-sawa na ang lahat ng Pilipino sa nangyayari. kung hindi katitindog sa tama at sa tama hindi. lamang, hmm. anong mangyayari sa amin? Ibat-ibang opisyal ng gobyerno, lalo na sa military na ako ay um, pinadalhan ng email, um, statement of encouragement, iba pang mga opisyal ng gobyerno, iba. Ngayon na nga no, mga kababayan, dito na po natin tatapusin ang ating reaction video. Nakakalungkot mang isipin pero yan po talaga ang nangyayari sa ating pamahalaan. Pagka kahit sino man dyan kumikita sa pamahalaan, eh wala na silang pakialam kung saan kinuha yung pera na yun. Gasta lang sila ng gaska. Sa mainstream media naman, sobrang tahimik sila pagdating dito sa usapin na to. Bakit hindi to yung pag-usapan nyo? Bakit hindi yung SS ng SS nito sa ano? mainstream media? Pondo ng congressman, saan dinala? Oh, meron, meron nga bang kuwa-audit ang, uh, <clears throat> ang House of Representatives at ang Senado? Dapat yun yung mga kinakalkal nyo. O, wala wala na po talaga mangyayari sa atin ganyan na lang po talaga. Sorry mga kababayan, mag-ingat po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas.